What's up mga kachos? It's me again, Julven, back again for another video. So welcome back to my channel. So for this video mga kachos, at what you can see, lamig ikog background sa likod, lamig ikog room. Because, dili niya ako ang room. Ginanang ko rin sa akong barkada nga friend. Na yun, it's weekend, so naki wifi. So may laag sa ko diri kay medyo boring sa amuha. So naglaag ko diri sa ilaang apartment para mag Omegle. Siyempre kung kuso ang wifi, ato ang kabuangan ang wifi. So ako naan is mag Omegle ko. So let's start doing Omegle. Kay basta hindi ay naatay ma-meet dito ng mga kuan, na yung mga ka-char-char na po ito sunod. Let's start the Omegle series! Hi! Hi! Dili ko nila to bago. Ano man? Hi! What? Why are you wearing? I'm not hiding. I'm here. Why are you wearing mask? Just for fun, bro. Where are you from? Just for fun. Yes, we're having fun on Omegle. I'm from India. You're from India. Really? Can you take off your mask? Okay then, bye. Ano boss? Ang baliw. What you doing, daddy? Hey, daddy. Daddy. Oh. So gross. Ano lang mo? Ang phone na to. Hoy, taas ka siyang ilong, Ed. Ay, nako na hunaan. Magtuod ko na ko wig. Try na tong photo wig. Gubot ka eh. Let's try. Ang yan ra ba? Hello? Why are you using green? What? I can't hear. Your voice is muted. No, you can't hear me? Your hair is very long. Yes, and your hair too. Very long. Your hair. Except for you, What? your voice not come. What? I cannot. You are not audible. You are not audible. I can't You understand. are not audible. Yeah. Why? Why can you say that? Why can you say that? You are not audible, dear. Oh, I'm not audible because I'm baby oil. I'm not audible. The one that you're using with your cooking audible. Why you can't hear me? Where are you Are from? you gay, buddy? What? Are you gay? What do you think? What do you think? Yeah. Oh, you're being nasty. Don't be like that, daddy. Oh, where's the hair of your friend? I'm sorry. I'm just kidding. Igang na kayo. Susunod-tuloy aircon. Wala. Guys, mura siya kuhan. Puti kayo siya, guys.
Oh. Nawala na siya. Next! Oh my God. Uy. Matagasan ka? Bisaya. Siyempre nag-type. Iya kadungog na ko. Davao ka? So Bisaya ka? Dili ikaw mo tingog. Dili madugan akong tingog. Dili madugan. Balik na ta sa ato ang tinuod nga dagway kay igang kaayo to nga costume, so di na ko kaya. So 20 minutes na diri sa Omegle mga kadras. Wala pa tayo tarong nga na istorya. Eh puro man yung mga angging yung mga naade sa Omegle oy, mga gamay. Next na lang tayo. Hi! Oh, mukhang may matino tayo makakausap pa yun. Hello! Oh no! Baka umulan. Mabawi hiling ako? Amoy mo? Ano daw yun? Naamoy daw siya. Oo, ligo po yan. Why? Amoy mo? All these things that feels like you and me. Heartbreak anniversary. Cause your life is Every time. Oh, you can sing. I love it. Thank you. For you, Val. You sing well. I don't think so. Are you a K-pop idol? No, I'm not a fan of K-pop. I can't understand the language. You're a fan of BTS. BTS fan. You know BTS. I know them, but I am not a fan. Blackpink. Ano pa ba? Blackpink in your area? 21. Ayun po. Nawala ang kalit. Ibig naman. Nag-try na ganun yung kayo. Karen? Huwag mo akong nilililaan, ha? Di ka tabet. I'm from the beautiful country of the Philippines. I'm Filipino. Oh, really? Yeah. Oh, where are you right now? Australia. Oh, you migrate to Australia. Yeah. What brought you there? No, I was born here. Oh, really? So what's the job of your parents? My mom's a massage therapist. My dad's a real estate agent. Oh, that's cool. Look, man, I'm sorry to leave, but I'm here to learn Chinese. So, 再见. So, 医生好，谢谢。 That's thanks. Yeah, okay, no, I'll teach you goodbye. 再见. 摘选 Oh, thank you. 再见. 摘选摘选 And 谢谢. 谢谢 It's Yeah, thank you. Yes, thanks. Yeah. Yeah. Thank you so 再 much. 见，谢谢. May pa to siya, unta. Pero magbay mo lang kita sa Chinese. Oy! Oy, Anong ginagawa mo dito? naghahanap ng shorty. Shorties? Tagasan ka po? Pasig. Anak ng Pasig naman kayo. Yun o. Pasig, ano are you studying? Ha? You're studying or you're working? Nag-aaral po. Ano pong yung course po? Senior high pa lang. Senior high. Pagbutihan mo yung pag-aaral mo. Yeah, boy, para sa Pasok kinakabukasan. picture. Opo. Alam mo ba taga saan ako? Taga saan ka? Taga Mindanao. Mindanao.
Saan sa Mindanao? Sa Uzangis. I don't know about that. Misamis Occidental, malapit sa Cagayan de Oro City. Mm-mm. Ano nang grade mo sa sa senior high? Grade 12? 11. Grade 11, so kaka first year mo pa lang. Nahihirapan ka ba? Hindi pa kami nag-uumpisa eh. Ay, kailan pa ba? Hindi ko alam eh. Ay? You know what? Tutulungan kita. Bakit? Because I'm a teacher. Teacher ka? Opo. Anong grade? Grade 11 tsaka grade 12. Di halata eh. Di halata. Joke lang. No, I'm not Grade joke. 10. I'm not Grade 10 joke. lang ako. May ako. May subject din ako sa grade 10. Wala, di anak. Opo. May subject ako sa grade 10. Anong gusto mong malaman? Math. I hate math. I don't even know why that became a subject. Di ko yun major yung math. Nag-English ako. Gusto ko din matuto mag-English eh. Matutulungan kita siya. Follow mo yung Instagram. May Instagram ka ba? Ha? May Instagram ka? Instagram? Wala. Facebook? Wala. Meron Facebook. Okay. If you have questions, just contact me, Chare. Charot lang. Sang ka? Sang eskwelahan ka? Confidential ka. Po? Confidential. Pasig, May nakita ka na bang shorty? Wala ka palang kita sa Omegle. Wala. Kasi nakikita ko dito. Mga tao sa Omegle na parang tanga. I-escape ka pag pag hindi ka na papakita ng Alam mo yun? Sir. Yes sir, nag-sir ka na. Nag-sir ka na. Di lang talaga teacher ako, no? Hindi mo Alam, nakita. joke lang ata eh. Hindi. Search mo. Pwede mo i-search. Wait. I'll show you something. Para maniwala ka. Wait lang. Para maniwala ka. Ito yun. Saan ka graduate? Dito lang sa Mindanao. Where? Dito sa Stella Maris College. Ano mo? Ilang taon ka na? 15. 15. Napaka-fresh. Fresh 15. Anong ginagawa mo sa Omegle ngayon? Wala na. True ba? Teacher ka? Opo, nag-vlog ako ngayon. Nagpa-vlog ka? Opo! Nahihiya ako. Joke lang. Ito naman. Joke lang, hoy. Ay, nako. Bakit? Di mo gusto maging famous? Ayaw. Bakit? Cute mo pa naman. Joke lang? Huwag mo kong... Baka bukas makikita mo rin yung mukha mo sa YouTube. Nag-trending ka na. Ayaw. Nag-trending ka na. Anong pangalan mo? Ayaw, nahiya ako. Sige na! Nawala! Uy, nawala. Wala ko kasi yung pangalan. May pagkatutong gipa ko tanak ka kanina. Nalimot ko. Where am I from? Yes, I'm from the beautiful country of the Philippines. How about you? I'm from India. Oh, you're from India. I can see. Yes. You're tan. No, Why?
You are. 14. 14. Ingon ko tan siya ka na itom. Kaya siya nga 10 day. Wait, di ka po na ako makaka-chat. I will to 11 p.m. din sa kagabi yun. Patakatulog. Kaya nag-Omegle ko nung high. So, ako na yung tapos. So, that's the end of our vlog today. I hope you had fun na mulabog ko sa Omegle world. That's the end of our vlog today. Thank you so much for watching. Katong wala pa nakasubscribe nila, please do subscribe to my YouTube channel. It's Julven Cudilla. And please keep on updating. Bye-bye. Thank you so much. Until next time. See ya.